Welcome back to my channel. So for today's video, my love, is another morning routine tayo and meal plan. Yes, magluluto tayo ng meal natin, ng breakfast, my love. So isasama ko kayo sa pagluluto, yes. And sa morning routine natin is mag-workout tayo, yes, ng abs. Actually, this is my day 1 ng diet. So diet tayo ngayon, my loves. Yeah, kasi medyo tumataba tayo. So, kailangan natin mag-diet. So, kaya mag-meal plan tayo ngayon. Tara!
Bye!